Dalag cellphone. Ha? Kalimot ko dalag cellphone. Lo, i-connect na lo. Oh. Saan ang lumagan? I-connect na. Okay. Diba? Ay. Doktor, kaya. Oh, katsa ang gusto. Chat-chat mo gusto? Oh. Ano mo sa'yo? Kay musayaw, lolo ni mo, Sa'yo musayaw. ka lo? Oo. Ano? Duha ni kabok ma? Sa'yo, sa'yo. Ma? Ano eh? Kailan ni kabok? Waron baka na isa? Ha? Kulang? Yo. Sa pamang po to. Sa kataragan ko isa. Natugtog pa sila dito. Nay, makaroon ni mga palit. Natugtog sila. Oh. Kabro ka sa plan? Kabro ka na? Gusto eh, Fel. Mura man lang kaman sa plan mo. Pabutan ng kuan. I-mix ka mo. Mura ka timpla. Yeah. Kuwag sa bang ning. Oh. Tingin ko. Dua. Kumulong mo sa iyo. Saan mo na? Mama. Sige na, sayaw na. Katulgon kayo. Sayaw na, sige na. Katulgon mo, kulong. New Year karon. Tingin ko.